I was walking around dito sa kubo namin and nakita ko ito sa ground. Mukhang may nalaglag na mangga. Ang bongo ha. But I don't know if I can eat it. Welcome to my first ever mango taste test. Kumuha ako ng asin, tikman natin. Oh, maasim, masarap. Woo! My mouth is watering. Success. First mango, galing sa mango trees namin dito sa kubo. Ooh! Ang sarap. Kuha ko ng bagoong mamaya. Nainggit si Jess. Sarap. Sarap, diba? Lalo sana kung bagoong na isda ito. Na may sili. Sarap, diba? Ang crunchy pa. O, diba? Thank you, mango tree.